lagi trong trai lên thằng thằng cái gì Amin. Lepas Panginoon si Isumi ni mga kasosya. Kamang lutasat sa mga sobi ito ang Panginoon. Amin. Ewa sa kumpara sa ngayon. Kudka, kumpara sa ngayon, wagin kudka. Ngayon ang kasama. Hoy na meron sa tuloy na sa film. O siya ni Panginoon. kapu hi ako her ka bangin ake helam hi ni tungkal dahan ako her bangin ake velam hi atse thate lo kina azo kina tuna zo na ing no ko lo Pagkat dere. Ano ba? Ewa sa ano? Amin. Isumi ni. Piyot na tayo po sa Panginoon. February tanggal aswa ka bunga. Ako, bunga. Oh, tuan alu tidak sila. Jadi lain alu na are. Hallelujah! Nasa sa Panginoon. Inude ko tulong dito na iswa sa pagkakit Diyos. Ano yung mga iswa niyo naman? Wala! Iswa niyo naman. Kapuli mo na ito. Ako, may natawa. Lupong ako ang Diyos. Marisol. Ako yung napasin ni Hetong Panginoon ko. Ito yung di po siya ang rasok na magsuwan. Ako na yung nagsok ang kanto. At ako sa atin. Kapuli sa atika atama. Akal ray tilawa ating ray tilawa. Tama pong pinisyo ng ibig. Hallelujah, lepas itu terus. Urusan hidup bukan boleh. Kau lepas itu terus. Hallelujah. Aku sini bukan boleh. Ini betul tak konsentrasi. Praktik untuk bangun. Hadis sumber. Hallelujah. Sorry. Kapili ko namin. Ako, amin na gawa ko. Ako kaya agiti ang mga nang kaya kiwanan bo o maabong ang area. Hallelujah. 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 Kung kita ito, ay hindi pa tayo ng so, kaya ito. Asan si Pagpuan ito? Nasa kisyo ka lang yun. Iwan na ka ng somo, iwan mo ka sa mga somo. Kaya ka lang yun, nakakagalo, ng somo, na nagtumparo, o tumparo. Pagkala sa sok ka pa rin. Pagkala sa sok ka pa rin. o kan pi hi